So, hi guys, ayun. Ngayon guys, titikim ako ng asin. So, ito yung asin guys. So, yun. Konti na lang yung asin namin. Titikman ko to guys, yung asin. Kuha ka ng konti lang muna. Konti lang. Ang alat pala nitong asin guys. Pangina. Ang alit pala. Kuha ko ulit Ang alat talaga ng asin guys. Maalat pala tong asin guys, di ba? Ito isaw matigas. Ito matigas lang. Malaki. Kakatin ko. Ang alat guys ng asin. Kaabi naman tong asin na to. Tingnan natin ulit. Ang alat-alat talaga ng asin guys. Grabe. Asin. Alat bro. Alat pala nito. Matigas. Ito yung matigas din. Baliin natin yung asin. Narinig nyo yung ganyan, yung ano niya, crunchy niya. Crunchy. Oh, crunchy. Asin. Ang alat talaga ng asin para talaga. Alat mo dyan talaga. Promise. Alat guys. Naluno ko yung asin. Wow. Last na lang to. Ito malaki rin to yun. Malaki yung asin. Laki. Alat. Ayaw ko na guys. Ayaw ko na ng asin. Maalat pala to. Ayaw pa talaga dyan.